Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, August 26. Real Steel Corporation naghain ng reklamo laban kay San Simon Mayor Punzalan. General Daltates Jr. itinalaga bilang bagong PNP Chief. Importasyon ng tilapia balakid sa kabuhayan ng growers ayon kay Minalin Mayor Nagit. Tradisyon at culinary talent ng mga kabataang Kapampangan itinampok sa Kamaru Festival 2025. At silipin ng Harley-Davidson Revolution Max 1250, built for power and performance. Pansamantalang nakasara ang ilang toll lanes sa kahabaan ng North Luzon Expressway o NLEX simula ngayong araw ng Martes, August 26 hanggang Sabado, August 30. Alamin natin ang detalye ukol rito mula kay Robin Ignacio, ang Assistant Vice President for Traffic Operations ng NLEX Corporation. Sir Robin, magandang gabi. Ano po ang dahilan ng pagsasara ng mga toll lanes sa ito at ano po ang mga pwesto, ano po mga lanes sa mga pansamantalang isasara? Opo sir, kagaya nga po ng nabanggit nyo, umpisa pa po ito noong August 18 at tuloy-tuloy po ito from 8 p.m. hanggang 4 a.m. po ng umaga kung saan ay medyo mas light na po yung ating traffic. Tuloy-tuloy po itong mga one lane at a time closure po natin hanggang August 30 para po enhance po yung ating detection rate, yung ating mga RFID readers. So, umpisa po sa mga toll plazas dito po sa may Ciudad de Victoria Toll Plaza. Kasama na rin po ang Marilao, Bocaue, Tabang, Tambubong, maging ang Santa Rita, San Fernando, at Angeles Toll Plaza. So halos lahat po ng ating mga toll plaza meron po one toll lane at a time po tayong isasara between 8 p.m. to 4 p.m. 4 a.m. po. Sir Robin, may inaasahan po ba tayo na traffic build-up sa mga areas na may toll lanes closure at may hakbang na po ba tayong naisip at ipapadupad upang makaiwas kahit paano dito sa traffic build-up na ito? Opo, sa pagsasara po natin ng one lane at a time, one toll lane at a time ay kagaya po na nabanggit po natin, nag-umpisa nga po nung August 18 pa po ito at wala naman po tayong naranasan na pagsikip ng daloy sa ating mga toll lanes kasi yun nga po yung schedule po natin ay 8 p.m. hanggang 4 a.m. Tapos one toll lane at a time lang naman po yung ating sinasara. Ngayon yung pong mga critical toll plazas kagaya po ng Bocaue, San Fernando at yung maging dun sa dulo po siguro sa may Santa Ines ay tinetsempo po na yung ating volume ay yung forecast po natin ay mas mababa. So hindi ito ginagawa during yung rush volume po natin or yung peak volume po natin ng Friday hanggang Saturday at maging yung hapon po ng Sunday. So kagaya ng nabanggit ko po, wala pa naman po tayong nararanasan na pagsikip ng daloy ng traffic nung nagsagawa po tayo ng pagsasara ng mga toll lanes. Sir, gusto po naming malaman, ano po ba ang magiging benepisyo ng upgraded RFID antennas natin na ilalagay dito sa ating mga bagong toll plazas? Ano? Kasi alam po natin sa lahat po ng mga motorista na nakakaranas, kailangan po nilang minsan pa maglabas ng kanilang card, yung RFID card, upang i-scan pa doon sa mismong toll plaza. Ano, ito po ba ay makakaiwas na tayo sa ganun at dire-diretso na po ba ang magiging daloy ng mga sasakyan sa mga toll plaza? Tama po sir, yun po yung gusto nating ma-enhance, yung nakakaranas po ng mga ganitong
read rate or yung pag-detect ng mga RFID po natin. So, kasama na rin po dun sa pag-enhance po natin ng detection rate ng ating mga readers ay yung pong advanced reading na tinatawag po namin na kung saan ay medyo malayo pa dun sa toll gate mismo, nare-read na po nung ating mga readers yung kanilang mga RFID. So, bagamat yung mga ibang toll plazas po natin ay nasa mga 99.9% read and detection rate na po, meron tayong mga toll lanes na nabanggit po natin na kailangan po i-upgrade, i-enhance para po wala na po sana yung ating mga experience po na ganyan yung mga pinabanggit po natin na hindi nababasa kaagad yung kanilang RFID. Sir, dagdag ko lang po, meron po bang kinalaman itong mga RFID stickers na nakadikit dito sa ating mga sasakyan? Kaya naman hindi nare-read yung, kumbaga sa RFID, ito ba'y kailangan ding palitan? Dahil ito po, minsan naranasan ko na in-inform ako nung teller dito sa may toll plaza na pwedeng palitan ng libre itong RFID sticker. Tama po ba ito, Sir Robin? Tama po, sir. Ang ating detection rate ay hindi po dun sa aming mga readers, maging dito sa mga stickers na nakakabit dito sa mga sasakyan, lalong-lalo na po kung medyo may kalumaan na po or yun pong siguro minsan natatalsikan po ng bato or yung pag-maintain po natin, minsan magaspang yung naipupunas. So, kailangan po talaga kung may naramdaman po tayo na hindi kaagad nabasa, naulit po ito, kailangan pa-check na po natin. Total, ang mga stickers naman po ay free naman po ito, walang bayad. Sir Robin, yan naman po, mukhang maraming systems po kayong bagong baguhin. Sumailalim po ba sa training ang mga NLEX personnel ukol sa mga changes upang updated din po ang kanilang knowledge? Yes, sir. Yung ating mga nag-a-assist at nag-check ng ating mga RFID ay meron naman po mga enhanced training para po talaga kung ano po yung mga nararanasan na concerns ng ating mga motorista ay matugunan po. Sir, maiba naman po ako. Ano po ang target date completion ng Santo Tomas Pampanga exit? On target po ba o delayed po ang construction nito? Ito po bang binabanggit nila is yung Santo Tomas interchange po? Yes, sir. Opo, sa ngayon ay project po kasi ito ng DPWH, pero nakikita po natin na kinakailangan pong nagsasara po sila ng isang lane minsan para mas maayos yung kanilang paggawa. At yung pong timeline nila, sa tingin ko po, nandun pa naman po sa inihingi nilang timeline yung pagkagawa nito. Pero syempre, ang kabuuan pag matapos ay nasa kamay pa rin po ng DPWH kung matatapos po nila within the time. Sir, panguli na lamang po, ano po mensahe natin sa lahat ng motorista hinggil dito sa toll lanes closure na magaganap hanggang Sabado? Yun po, itong mga toll lanes closures, wag po tayong masyadong maapektuhan o mangamba kasi talaga po yung schedule natin ay tiningnan natin na wala masyado itong epekto sa daloy ng traffic at ganun din po na pagka natapos po ito ay tiyak natin na mas maganda po yung ating detection rate at mas maganda po yung pagdaanan natin dito sa ating mga toll lanes. Okay, maraming salamat Sir Robin Ignacio, ang Assistant Vice President for Traffic Operations ng NLEX Corporation. Maraming salamat po, sir. Sa ibang balita, naharap ngayon sa patong-patong na reklamo si San Simon, Pampanga Mayor Abundio JP Punsalan matapos formal na umipela sa Office of the Ombudsman ang mga kinatawan ng Real Steel Corporation. May kaugnayan ito sa umano'y paghihingi sa kanila ng alkalde ng 80 million pesos na bribe money. Ayon sa salaysay ng mga kinatawan ng RSC na sina Erwin Chua at Melody Arellano, binantaan umano sila ng alkalde na mawawalan ng cash incentives ang kanilang kumpanya kung hindi ibibigay ang hinihinging halaga. Agad silang nagsumbong sa National Bureau of Investigation o NBI dahil dito. Matatandaan noong August 5, naaktuhan si Punsalan habang tinatanggap ang pera sa isinagawang entrapment operation sa Clark Freeport, Mabalacat City. Kasama niyang naaresto ang 5 iba pa. Kasalukuyan siya nakulong sa NBI Detention Facility sa Muntinlupa City at naharap sa kasong grave misconduct, serious dishonesty,
conduct prejudicial to the best interest of the service, pati na rin robbery, extortion at illegal possession of firearms. Samantala, uupo bilang bagong hepe ng Philippine National Police si Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. kapalit si Police General Nicolas Torre III na sinibak sa pwesto nitong Lunes, August 25 ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Bago ang kanyang appointment, nagsilbi muna si Nartates bilang NCR Police Officer Regional Director, Director for Intelligence at PNP Deputy Chief for Administration. Siya ay miyembro ng Philippine Military Academy o PMA, Tanglaw Diwa Class of 1992. Samantala, walang nilabag na batas o kinakaharap na administrative case si dating PNP Chief General Torre. Ito ang nilinaw ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla sa isang press briefing ngayong Martes, August 26. Dagdag niya, sinabak sa pwesto si Torre matapos magpasya si President Ferdinand Marcos Jr. na tatahak ng ibang direksyon ng kapulisan. Ayon pa kay Remulla, kinokonsidera ng Pangulo na i-appoint ang general sa isa pang posisyon sa gobyerno. Did not violate any laws. He has not been charged with any violations. He has not been charged criminally nor admissively. It is simply a choice of the President to take a new direction for the PNP. But he is a presidential appointee who serves at the pleasure of the President, and the President has made the decision to go in another direction. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hinamon ni dating Candaba Mayor at ngayon Laguna Provincial Administrator Jerry Pelayo si Mayor Rene Maglangke nakasuhan ng Santo Cristo Construction Incorporated na kumpanyang paulit-ulit umunong nananalo sa bidding ng mga flood control projects sa bayan. Ayon kay Pelayo, kapansin-pansin na palagi ang Malisik River ang napopondohan at nagkakaroon ng slope protection kahit ng lugar ay hindi nasakop ng mga lupang agrikultural at halos wala ng kabahayan na dapat protektahan. Giit niya, walang halong politika ang kanyang panawagan. Sadyang nakakapagduda lamang umano ang pattern ng proyekto at dapat itong masiyasat. Dagdag pa ng dating alkalde, ipaabot niya ang usapin kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa gumugulong na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa iba't ibang palpak na proyekto upang matiyak na mabibigyan ng hustisya ang mga Candabenyo. Nagpaabot na ng mensahe ang CLTV 36 News sa kampo ni Mayor Maglangke at may nakatakda sanang interview sa alkalde ngayong Martes, August 26, subalit humiling ito na i-reschedule na lang. Samantala, nakapanayam ng CLTV 36 News ang DPWH Pampanga 1st District Engineering Office kung saan tumugon si Engineer Danny Canlas, ang hepe ng construction section. Ayon kay Canlas, bukas ang kanilang tanggapan sa anumang investigasyon ni dating Candaba Mayor Jerry Pelayo at naninindigang lehitimo ang mga bidding na napanalunan ng Santo Cristo Construction Company. Iginiit din niyang mahalaga ang flood control project sa komunidad dahil pinoprotektahan ng mga ito agricultural lands tuwing malakas ang ulan. Bukas naman ang CLTV 36 News sa panig ng Santo Cristo Construction Company. Itang Santo Cristo Construction, yangan makalagyo nga kareni. Paimbestiga kay ni kaninuyay ni taga Hermosa ya, pepanintong ko ne, ninungan ingmidi ng papelis kanini para magamit siya. Okay? Siyempre, sabihan na po ring manungkulan, sabihan ng Mayor Rene Maglangke, ala kong kabaluang ken. Okay. Mayor Rene Maglangke, makarandam ka. Sampang ken kaso, ining construction firma ini. Nung ika malinis ka, ala kang kabaluan kanini, sopan mo kung magdemanda. Sopan mo kung tukyan mo kung magdemanda. Kening kontraktor ay ni. Para ipakit mo malinis ka. Inatasan ni Bureau of Internal Revenue o BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr. ang lahat ng tanggapan ng ahensya na magsagawa ng parallel audit laban sa mga kontraktor na sangkot sa maanumalyang flood control projects. Ayon kay Lumagi, susuriin ng BIR kung tama ang pagbabayad ng buwis ng mga nasabing kontraktor. Kapag napatunayang may kulang o hindi wastong pagbabayad ng buwis, hindi mo sila bibigyan ng updated tax clearance na requirement para makumpleto ang kanilang mga kontrata sa gobyerno. Ipinaliwanag ng BIR na nakasaad sa Revenue Regulation No. 17-2024 na obligadong kumuha ng updated tax clearance ang lahat ng government contractors bago bayaran ang kanilang proyekto. Kung wala nito, automatic na masususpinde ang final settlement at may lalagay sa tax lien ang halaga ng kontrata. Kasabay nito, binalaan din ng BIR ang mga kontraktor na sangkot sa tinatawag na ghost projects. Kapag nakumpirma mo nung hindi talaga naisikatuparan ang proyekto, agad na maglalabas ng deficiency tax assessment laban sa kanila. Giit ni Lumagi, hindi katanggap-tanggap na kumita ang ilang kumpanya mula sa buwis ng taong bayan nang hindi nagbabayad ng tamang buwis. Mga barangay sa Korte Suprema na i-dismiss ang mga petisyon na humaharang sa pagpapalawig ng termino ng barangay officials at paglilipat ng BSKE sa susunod na taon. Narito pong report. Hinimok ng Liga ng mga Barangay o LNB ng Pilipinas ang Korte Suprema na ibasura ang mga inihaing petisyon na kumukwestiyon kung alinsunod ba sa konstitusyon ang Republic Act o RA 12232.
Ang batas na ito ang nagpapalawig sa termino ng mga nakaupong barangay captains at naglilipat sa barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE sa Nobyembre ng susunod na taon. Nakasaad ito sa petition in intervention na isinumite ni Maria Katrina Jessica D., National President ng LNB at Barangay Captain ng San Fabian, Etiague, Isabela. Sa pamamagitan ng kanilang abogado na si Albert Agra, umapila ang National LNB na i-dismiss ang mga petisyon laban sa naturang batas dahil sa kawalan ng sapat na batayan. Sa katunayan, inaayos at pinapahaba raw ng RA 12232 ang termino ng mga barangay at SK officials na nasa ilalim ng lehislatibong kapangyarihan. Hindi raw ito katulad ng RA 11935 na nagpapaliban sa BSKE noong December 2022 at idineklara ng kataas-taasang hukuman na labag sa konstitusyon. Binigyang diin ng National LNB na nakasaad sa saligang batas ang kapangyarihan ng Kongreso sa pagtukoy ng termino ng mga barangay officials. Nauna nang ipinaliwanag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pasya na isabatas ang RA 12232 bilang paghanda sa kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM parliamentary election sa October 13. Posible raw na makaapekto sa trabaho ng Commission on Elections o COMELEC ang preparasyon para sa nasabing eleksyon sa Oktubre at sa isasagawang BSKE sa Disyembre. Kung hindi maayos ang schedule, maaari raw malihis ang atensyon at mga pangangailangan para sa matagumpay na makasaysayang halalan sa Bangsamoro. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kalaboso ang 3 katao kabilang isang miyembro umano ng Philippine Army sa tangkang pagdukot sa 2 Korean nationals sa Clark Freeport Zone. Inaalam ngayon ng kapulisan kung may kinalaman din ng mga salarin sa iba pang insidente ng pagdukot sa foreign nationals sa nasabing lugar. Narito pong balita. Naunsami ang tangkang pagdukot sa 2 Korean nationals sa Clark Freeport Zone nitong Linggo, August 24. Sa ulat ng Pampanga Police Provincial Office, nangyari ang insidente bandang alas 4:41 ng hapon at nai-report ito sa mga otoridad bandang alas 8:40 ng gabi. Ipinabatid ng Clark Development Corporation o CDC ang impormasyon kung saan dinukot umano sa isang coffee shop ang mga Koreano na kinilalang sina Ho Junjo, 32 anyos, may asawa at naninirahan sa Angeles City, at Jung Swang Nak. At Jung Sung Nak, 33 years old, single, residente ng Clark. Kaagad na kumilos sa mga operatiba ng Abalacat City Police Station at natunto ng getaway vehicle ng mga salarin na may plakang NHF 6831. Nagkaroon ng habulan hanggang masabat at maaresto ang 3 sospek na may mga alias na Arnel, Rodel at Jason. Isa sa kanila ay aktibong miyembro ng Philippine Army. Nasamsam sa kanila ang iba't ibang klase ng baril at bala, mga ID at ang sasakyang ginamit sa krimen. Nakakulong ngayon ng mga akusado sa pasilidad ng Abalacat PNP at nahaharap sa kasong may kinalaman sa Republic Act o RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, bukod pa sa kaso ng abduction. Nagsasagawa rin ng kapulisan ng masusing investigasyon kung sangkot ang mga suspect sa iba pang kaso ng pagdukot sa mga foreign nationals sa lugar. Ayon kay Police Colonel Eugene Marcelo, Director ng Pampanga PPO, magsisilbing babala ang insidenteng ito sa mga masasamang loob na hindi ligtas ang sino mang gagawa ng krimen sa probinsya. Asahan raw ang mabilis na aksyon ng kapulisan upang buwagin ang lahat ng banta sa seguridad at kapayapaan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ang bayan ng Minalin, Pampanga ay tinuturing na isa sa mga nangungunang producer ng isdang tilapia, hindi lang dito sa Pampanga kundi pati na sa buong bansa. Kaya naman bilang tribute sa malagong tilapia industry ng bayan, inilunsad ngayong araw ika-4 na tilapia cooking competition, tampok ang iba't ibang tilapia recipes. Ngunit sa kabila ng masaganang produksyon at selebrasyon ng Tilapia Festival, patuloy na pinoproblema ng bayan ang epekto ng importasyon sa kanilang kita. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Tilapia ang bumubuhay sa Minalin, Pampanga, mula sa palaisdaan hanggang sa hapagkainan. Pero hindi lang dito sa kanilang bayan makikita ang ambag ng mga Minalenyo pagdating sa pagkain at ekonomiya. Ramdam din ito sa buong bansa. Kilala kasi ang bayan ng Minalin bilang isa sa mga top producer ng isdang tilapia. Hindi lang dito sa lalawigan, kundi maging sa buong Pilipinas. Malaking parte ng lupain nito ay nakalaan para sa aquaculture. Kaya naman pangunahing kabuhayan ng maraming residente ang pag-aalaga ng isda. Tinatayang nasa 50 to 80 tons ang napoproduce ng bayan kada araw, na ibinabiyahe at ibinibenta sa Maynila at iba pang karatig bayan at probinsya. Dahil dito, ang mga tilapia ay itinuturing na simbolo ng buhay ng bawat Minalenyo, ayon sa kanilang alkalde na si Philip Nagit. Ito yung simbolo ng buhay namin. 'Di ba? Ang tilapia may buhay, and then it is one of the basic commodity. Tapos napakamura siya compared to ibang pagkain, no? Tapos nagbibigay ito ng hanap buhay. Kaugnay nito, ngayong Martes, August 26, naging highlight ng pagdiriwang ng Tilapia Festival ang napakabango at nakakatakam na aroma ng mga tilapia dishes na inihanda ng mga Minalenyo para sa 4th Tilapia Cooking Competition. 22 grupo mula sa iba't ibang barangay ang naghain ng kanilang mga pinakamalikhain at ipinagmamalaking tilapia recipes. Pero sa huli, itinanghal na kampyon ang Barangay Lourdes sa kanilang putahe na tinawag nilang Tilapia the Golden Catch. Sumunod naman sa second place ang steamed tilapia with salted egg in garlic mayo ng Barangay San Francisco 2. Habang third place naman ang tilapia dish na Parmesan baked tilapia with bacon wrapped in tilapia tender ng Barangay Santa Rita. Nag-uwi ng mga trophy at cash prizes ang mga nanalo. Samantala, matapos si pagdiwang ng mga kalahok ang tagumpay sa paligsahan, ibang klaseng hamon naman ang kailangang harapin ng mga Minalenyo, lalo na't patuloy ang kanilang laban sa epekto ng mga nagdaang kalamidad. Mabuti na lang daw na kahit kabilang ang Minalin sa mga binahang lugar sa Pampanga nitong nakaraang buwan, nananatili pa ring matatag at tuloy-tuloy ang kanilang produksyon. Sa ngayon ay nasa 98 pesos per kilo ang farm gate price ng tilapia sa kanilang bayan ayon kay Nagit. Gayunpaman, aminado ang alkalde na malaking balakid sa kabuhayan ng mga tilapia growers ang ginagawang importasyon ng bansa dahil nakakaapekto raw ito sa presyo ng tilapia, gayon din sa kanilang kita. Kapag may importation ng gobyerno, bumabagsak ang presyo ng tilapia, in which yung farm gate namin hindi naman pumapantay sa cost to produce. Even though we have a good harvest, lugi. Kaugnay nito, nanawagan si Nagit sa gobyerno na gawing balanse ang mga presyo at supply ng tilapia sa merkado. Kung pwedeng sana mabalanse nila. I know gaano ka-importante yung food security para sa mga tao eh. Pero ang kawawa talaga, lagi ang farmers. Laging sila ang talo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. 7 grupo ng mga mag-aaralan nakipagsabayan sa paligsahan na bahagi ng taunang Kamaru Festival sa Pampanga State Agricultural University. Tampok sa isinagawang Kalutong Kamaru 2025, intercollegiate cook-off ang culinary talent ng mga kabataan, gayon din ang pagpapakita sa alaga ng mga magsasaka sa industriya ng Kapampangan cuisine. Magbabalita si Bryce Oracion. First time sumali ng grupo ni Sherwin Bernardino sa Kamaru Festival Cooking Contest na taunang isinasagawa sa Magalang, Pampanga. Bagamat baguhan sa pagluluto ng exotic Kapampangan dish na Kamaru, talaga namang game na game sila
lalo na't naranasan nila mismo ang exciting part pagdating sa paghahanap ng kanilang main ingredient. Lumilitaw po yan pag binubungkal na po yan ng araro. So, kailangan mo lang dyan nalalagyan. Tapos talagang, wag kang matataranta kasi bigla na lang po talagang lilitaw yung mga yan. Kaya dapat mabilis ka dyan kasi naguunahan pa kami, marami kami naguunahan talaga dyan. At mula sa panguhuli ng Kamaru, dumako naman ng mga kabataang kalahok sa kusina na mula sa iba't ibang state universities at higher education institutions sa Pampanga. Gaya ng koponan ni Micaela David mula sa Angeles City na gumawa ng modern version sa tradisyonal na putahe ng mga Kapampangan. Yung paggamit po namin ng Kamaru as a main protein po namin or as a main ingredient po namin sa dish namin. Makikita nyo po dun sa mga lutong Kamaru is hindi siya yung literal na Kamaru na adobo or na fried or na saute. Ito po yung mapapakita namin na kaya pa po namin siyang i-elevate or mas mapapatanong po kayo na pwede pa po pala siyang gawin ng gano'n. Higit sa kompetisyon, hangad din ng Patimpalak na ipaalala ang tunay na diwa ng Kamaru Festival sa Magalang, ang pagpapahalaga sa mga magsasaka at pinagmumulan ng ating pagkain. Ayon sa teacher at coach na si Jason Alconcel, ito ang aral na nais niyang baunin ng kanyang mga estudyante. Actually po, manyambut ang pongi, manyambut. Okay mo po, at least po rin kaya kaming estudyante. May kiyabe kami po king metong Patimpalak kalupan ng event ay ni maging historia uling ring kaya katamong apag batla ka ring marangle. At habang abalang mga kalahok sa pagluluto, masusing sinuri ng mga hurado ang kalidad at pagiging malikhain sa ginagamit nilang sangkap. Ayon kay Jam Melchor, President ng Philippine Culinary Heritage Movement at isa sa mga hurado, numero 1 kikilatisin ng mga rekadong ginamit ng mga kalahok. Gayon din ang kakayahan nilang i-level up ang bawat putahe. Definitely dapat fresh yung ingredients. Tapos, syempre yung pagiging artistic ng mga contestants namin gusto natin makita. Kasi we wanted to see how they will uplift yung ating food culture. Gayon din, higit pa raw sa tropeyo at mga papremyo, naniniwala si Melchor na ang tunay na gantimpala ng mga kabataan ay ang pagmamahal sa sariling luto at kultura. One of the most important things sa mga ganitong Patimpalak is the value of loving the local cuisine, the culture. And at the end of the day, yung pagluluto kasi init na yan sa ating mga Kapampangan. So, I think practice yan sa kanila eventually if they will go deeper in their career at magiging ambassador sila ng Kapampangan cuisine. Isinagawa ang Kalutong Kamaru Cook-Off Challenge ngayong taon sa Pampanga State Agricultural University. Ayon kay Dr. Anita David, President ng PSAU, ang paligsahan ay isang paraan para maipagpatuloy ang pagpapalaganap sa kulturang Kapampangan at maipasa ang pagpapahalaga nito sa mga kabataan. Natutuwa kami na sa edad nila na bata pa sila that even if it is already the modern times, you still have to love your culture sa Kapampangan and also sa Magalang yung sa Kamaru. The Kapampangan culture should always live, it should always be on fire. And our youth should be part of it. Kasi darating at darating sila doon sa punto na mga kasing edad na namin sila, yung pagmamahal sa Kapampangan, sa Pampanga at sa Magalang ay hindi dapat mawala. Samantala, 30,000 pesos ang papremyo ng kampyon sa Patimpalak, 20,000 pesos sa first runner-up at 10,000 pesos sa second runner-up. Bukod pa rito, may consolation prize at special awards ding ibinigay para sa lahat ng kalahok. Kasama si Lizen Morten, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Ligtas na natagpuan ng Philippine Coast Guard ang isang mangingisdang naiulat na nawawala matapos mahiwalay sa kanyang mga kasamahan. Nangyari ang insidente sa gitna ng malalakas na alon at hangin dulot ng bagyong Isang sa karagatang sakop ng Bajo de Masinloc, Zambales itong Biyernes, August 22. Kinilalang mangingisda na si Roberto Albior, 53 years old, residente ng Kalapandayan, Subic, naiulat siya nawala habang sakay ng FFB Saider kasama ang 12 pang mangingisda na una nang nailigtas ng PCG. Natagpuan si Albior itong Lunes, August 25, matapos ang ilang araw na search and rescue operation, kasunod ng ulat ng kapwa niya mangingisda na nakakita sa kanya sa karagatan.
agad na binigyan ng pagkain at atensyong medikal si Albior habang pabalik sa Subic sa kayang BRP Cape San Agustin. Samantala, mahigit sa 100 puno na itanim ng Philippine Marine Corps at ng BCDA sa Morong Bataan. Patunay raw ito na pwede may pagsabay ang ipinapatupad na progreso at pangangalaga ng kalikasan. Narito pong report. Nagtanim ng puno ang Philippine Marine Corps o PMC sa lugar ng kanilang magiging bagong headquarters sa loob ng Bataan Technology Park sa Morong Bataan nitong Lunes, August 25. Umaabot sa 1,000 seedlings ang itinanim sa 100-hectare property na nagpapakita ng mainit na pagtanggap ng mga sundalo sa Morong bilang bago nilang tahanan. Suportado ng pamunuan ng Bases Conversion and Development Authority o BCD ang proyekto sa pangunguna ni Chairperson Hilario B. Paredes, Director Anthony Marvin Ponce de Leon at OIC Senior Vice President for Conversion and Development Mark P. Torres na nakiisa rin sa tree planting. Ayon kay PMC Commandant Major General Vicente Blanco III, ipinagkatiwala sa kanila ang tungkulin na pangalagaan ng bayan at mamamayan. Sumasalamin raw ang pagtatanim ng puno sa patuloy na paninindigan ng mga sundalo na alagaan ang buhay, protektahan ang kalikasan at tiyakin na ang susunod na henerasyon ng mga Marines ay magmamana hindi lamang ng isang matatag na Marine Corps, kundi pati ng isang maunlad na tahanan. Isinagawang aktibidad 75 araw bago ang 75th anniversary ng PMC sa November 7, 2025. Samantala, nagtanim rin ng karagdagang 500 native trees ang mga kawani ng BCDA sa Mount Dalin sa bahagi ng 1 Clark Boulevard, New Clark City o NCC nitong August 20. Mahigit 200 volunteer employees mula sa Conversion and Development Group sa pangunguna ni Engineer Mark P. Torres ang sumali sa aktibidad. Bunsod nito, nalampasan na ng BCDA ang kanilang taunang target na makapagtanim ng 1,000 native trees. Ayon sa ahensya, ang hakbang na ito ay hindi lamang kontribusyon para sa mas magandang kinabukasan ng NCC, kundi patunay din na maaring magsabay ang kaunlaran at pangangalaga sa kalikasan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Para sa lagay ng panahon, narito pong report. Magandang araw po, narito pang latest weather forecast para sa araw nito, August 26, 2025. Kanina nga po ang alas 3 ng hapon, natagpuan natin yung low pressure area na ating binabantayan sa loob ng ating PAR over the coastal waters of Mercedes, Camarines Norte. Dahil nga po dyan, maulap na papuri na may makalatlat na pag-ulan at thunderstorms ang mararanasan sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabar Zone, Camarines Norte at Camarines Sur. Samantala, maulap na papuri na may makalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms rin na mararanasan sa Visayas, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Barm, Soc-Sargen, at ang nalalabing bahagi ng Bicol Region dahil naman po yan sa southwest monsoon. Possible po yung mga flash floods or landslides dahil po sa moderate at times heavy rains. Pinag-iingat po natin yung ating mga kababayan dahil nga po sa mga possible flash floods or landslides na maaaring mangyari sa mga lugar na nabanggit. Sa nalalabing bahagi naman po ng Mindanao, bagyang maulap hanggang maulap na papawiri na may mga isolated rain showers or thunderstorms ang maaaring maranasan sa buong maghapon, tulad pa rin po yan ng southwest monsoon. At yan po muna ang latest dito sa Clark Station. JD Alahar po at magandang gabi. Samantala, binabantayan ngayon ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang posibilidad ng pag-develop ng La Nina sa bansa na maaaring maranasan mula September hanggang December 2025. Batay sa inilabas na abiso ng ahensya, may mataas na tsansa ng mas malamig kaysa normal na temperatura sa central at eastern part ng Pacific Ocean. Maaari din umunong magdala ng mas maraming bagyo at mas malalakas na pag-ulan ang La Nina. Babala ng PAGASA, posible ito magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa sa vulnerable areas. Dahil dito, hinihikayat ang publiko at government agencies na maghanda at tutukan ng mga susunod na abiso ng ahensya. Umukit ng bagong record si Philippine Woman Grandmaster Janelle May Freyna matapos tanghaling kampyon sa 31st Abu Dhabi International Chess Festival Ladies Blitz. Mula sa 9 na laban, nakamit niya ang 8 puntos at nagdala ng gintong karangalan sa Pilipinas. Isang makasaysayang tagumpay ang naabot ng pambato ng Pilipinas na si Woman Grandmaster Janelle May Freyna matapos manguna sa 31st Abu Dhabi International Chess Festival Ladies Blitz nitong August 22. Tinapos niya ang kabuuan ng torneo ng walang talo sa 9 na laban, bit-bit ang 8 puntos mula sa 7 panalo at 2 draw. Sa mahigit 120 naman lalaro mula sa 24 na bansa, pinatunayan ni Freyna ang kanyang tikas at talino sa 64 squares at tinalo ang mga dekalibreng kalaban, kabilang na ang 28 titled players. Dahil sa matibay niyang depensa at matatalim na opensa, nasungkit niya ang gintong medalya na unang pagkakataon para sa isang Filipina sa women's chess sa pandaigdigang entablado. Tinawag ng mga kasamahan sa chess community ang panalo ni Freyna bilang groundbreaking. Anila, hindi lamang nito inilagay ang Pilipinas sa mapa ng women's blitz chess, kundi nagsilbi ring inspirasyon sa mga kabataang atleta na nagsisimula pa lamang sa kaparehong sport. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kaya lumakapinlak, CLTV 36 Sports News. Kung hanap ninyo ay motor na malakas, moderno at ready sa long ride dahil sa comfort na dala nito, check out the all-new Harley-Davidson Revolution Max 1250. May 150 horsepower, 1,252cc V-twin engine at liquid cooled system. Power at performance sa isang makabago at matibay na makina. Hindi na kailangan lumayo pa dahil available ito sa Laos Auto Group. Ready ka na ba? Silipin natin ang iba pang features ito kasama si Miguel Pama ng Harley-Davidson. Good day po, ako nga pala si Miguel Victor Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon ay ipapakilala kayo itong isang unit sa Harley-Davidson na ang Sportster S.
So dito sa Sportster S, meron itong Revolution Max 1250 or meron itong 1250cc. Tapos nagpapalamig dito is liquid cooled. Pagdating naman dito sa exhaust niya, huwag po tayong mag-alala kasi meron siyang heat guard kung sakali mang maging issue yung init. So sa wheels naman natin, meron siyang cast iron, harap-likod na merong stock tire na Dunlop, Harley-Davidson Series Radial na sa harap is 160, 70, 17. Sa likod naman is 180, 70, 16. Pagdating naman sa fork natin is gumagamit siya ng 43mm inverted fork na merong preload at saka rebound adjustability. Sa likod naman, meron tayong monoshock with preload and rebound adjustability. So sa brakes naman natin, gumagamit tayo ng Brembo calipers, harap-likod, and syempre, hindi natin maaalis doon ang ABS for safety. So pagdating naman sa fuel natin, ang tank natin is merong fuel capacity of 11.8 liters with fuel economy na 20 kilometers per liter. Ang seat height naman is 765 mm, pwedeng-pwede sa mga average Filipino riders natin. And then, ground clearance is 103 mm. Pagdating naman sa foot control, naka-forward control siya. Kumbaga, cruiser na cruiser. Pero sports pa rin. So sa mga levers natin, yung sa clutch at saka brake lever is adjustable siya in 5 modes. Then, sa pagdating sa mga ilaw natin, all LED, harap-likod. Then, yung sinasabi natin is yung mga turning signal lights niya, meron siyang maliit na Harley-Davidson logo, which is mag-make pa siya ng mas premium feels. And then, pagdating sa rear view mirror natin, naka-bar end na siya. Dun sa brake reservoir naman natin is branded by Brembo din. Dito sa left-hand switch natin, makikita natin dito yung low beam and high beam, kasama na passing light, cruise control, heated grips, then meron dito yung menu button, home button, then yung mga arrow natin buttons para sa itoggle yung settings. Then dito rin makikita yung signal lights and busina. Pagdating naman sa right hand is nandito mismo yung modes, hazard light, kill switch, then yung ignition switch, then meron din tayo dito makokontrol yung sa cellphone navigation. So pagdating naman sa display natin, gumagamit na ito ng 4-inch TFT display na round. So yung round na yon, mas bagay na bagay siya sa mga classic katulad ng Harley-Davidson. Pagdating naman dito sa tech nitong bike, meron tayong 4 riding mode. Road mode, rain mode, sport mode, and rider mode, kumbaga. Doon natin mako-customize yung bike which is depende sa preference ng rider. Then doon sa tech mismo, meron tayong Bluetooth connectivity and then meron tayong onboard navigation na pwedeng i-connect yung cellphone para kesa sa maglagay pa tayo ng mga cellphone holder, nandito na mismo sa display. Itong Sportster S pala natin ay gumagamit ng belt drive tapos yung shifting niya conventional lang, 1 down, 5 up. Ito po palang Harley-Davidson Sportster S ay nagkakalaga dati na 1,160,000 pero ngayon, nag-markdown tayo ng 966,000 na lang. Then may inclusions tayo which is 3 years free LTO registration, 1 year TPL, Laos Group Care roadside assistance, and 1 year HUG membership with roadside assistance throughout the Philippines. So mga gusto mag-inquire, you can contact me on 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa page namin na Harley-Davidson of Pampanga or magpunta dito sa showroom namin located dito sa Harley-Davidson of Pampanga, Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X, CLTV 36, sa Instagram, CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357.
Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.